ano siya ang problema. Ayaw magsusa sa taliya, kung sadya miskinin naon indayahang labi pa inlong mangin problema dumatong. Ayaw magtuy-tuy sumong limingkod mangganal inyang kadar sa magsaban. Tayong hukaw ibang patung ang problema pagtulong. Ibinang bisan pianglangan basta imbaran hiya sa sarapan. Ayaw agtanis mang kasandalan di nahikabligin liabayan in mga problema yan katan diyan ta sintuhan. Pamikil kau palauma ayaw panatayan usala para indan masawa mayat kau mamisara. Dain hukaw ibang patung ang problema pagturun. Himinang bisan pialanan basta imbaran kiya sa sarapan. Ayaw magkatali magwala masag maubos inalta. Way na dugaing masusa ang mura pamilya mo malasa. Tayong hukaw ibang patung ang problema tagturong. Himinang bisan pianglangan basta imbaran kiya sa sa sarapan.